susubukan nating ubusin yung kalahating kalderong kanin. At ito lang yung ulam ko. Master Sardines. Mas masarap pa. Mas masarap pa sa misis mo. So, ayun mga kakabsat, parang inaantok na yung mata ko at ako determinadong kumain ng Master Sardines. At parang bata pa ako nito master na to. Susubukan nating ubusin yung kalahating kalderong kanin. At ito lang yung ulam ko. Master Sardines. Mas masarap pa. Mas masarap pa sa misis mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha! So, mga kakabsat, let's do this. Sa mga rich kid dyan, ganito magbukas ng ng sardinas. Baka hindi nyo alam. Joke lang. Gago! Ganito. Papakita ko sa inyo, dahan-dahanin lang. Wow, sarap, suabe. Ito, yung kanin. Kalahating kaldero yan. Ako'y gutom na, bubuhos na natin para masimulan na. Kung kakayanin ba nila ang kalahating kalderong kanin kasama ang Master Sardines. Baka naman, Master Sardines. Para ganahan, dapat magkamay lang. Mas masarap kasi kumain na nalalasahan mo yung kamay mo. Mga kabsat, suka yan, pagka sarap. Simulan na natin kumain. Sarap. Lumos ka lang sa linya, kahit lang. Alam niyo, ang sekreto sa pagiging Gunggong! Barinig kita sa mukha Alam niyo mga kabsat, bata pa lang ako. Nagkakamay na talaga ako.
Alam nyo naman, lumaki tayong mahirap. Ang dami nito, kabsat. Kaya ko kaya to. Pero, para sa inyo, mga nanonood, alangan naman na ipapahiya ko yung mga Team Lakay. Siyempre, uubusin natin to para sa kanila at para sa akin din. Malay nyo, tayo nang susunod. Rock. Alam nyo mga kabsat, sa trabaho namin ganito rin. Kamay rin. Tapos kamay sa lagyan ng jackpot. Okay na. Bawal kasi maarte doon. Yeah. So, ngayon mga kabsat, konti na lang. Kaya natin ito ubusin kasi alam nyo naman, determinado tayo. Baka mapahiya tayo sa Team Lakay. Ano ba? Shout out pala sa mga ka-team ko. Team Universal Family. Especially sa nagpasok sa akin. Sa admin namin at founder. Salamat sa inyo sa masayang pagtanggap sa akin sa Team Universal. I hope na magtagal pa ang team natin, ang family. Kasi gusto kong mag-grow yung channel ko, nakasama ko kayo. At salamat sa buong Team Universal. At sa mga kasama ko dyan sa Terminal 3, mga matitikas na gwardiya. Shout out sa inyo dyan. Tsaka kay Bok Khalil Bautista. Ito yung channel niya. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. Alam nyo, mga kabsat, sa mundo ng YouTube, ang nagtutulungan talaga dito, yung kapareha mo ring YouTuber, vlogger. Ang masakit dito, kung sino pa yung kamag-anak mo, siya pa yung walang kasupo-suporta sa'yo. May kilala ko dyan, na kamag-anak ko, pero alam nyo na kung sino kayo. Hindi naman ako nagsasabi ng negative. Pero, alam nyo mga kabsat, magpapakatotoo lang ako sa aking sinasabi. Kaya, sana, huwag sumama yung loob nyo. Masyado naman kayong matampuhin. Peace. Peace mga kabsat. Ganito ako eh. Habang kumakain, mahugot. Parang yung tubo, habang tumatagal, minuhugot. Parang pag-ibig mo lang, habang tumatagal, minuhugot. Para malinisan ang puso mong kinakalawang.
Dami pa. Kabsat. Paano to? Parang mapapahiya yata yung mga Team Lakay. Master Sardines. The best ka talaga. Malay mo, dito tayo. Dito tayo mabaon. Shout out pala sa misis kong maganda at sa anak kong laging nagpapasaway. Pero mahal na mahal ko. Dahil pang 7 months niya ngayon, ito yung handa ko para sa inyo mga kabsat. Sana huwag kayong magtampo kasi masyado naman kayong matampuhin. Lang. So, hindi masal. Naging mas talaga yung mga lalo na may isang nagliday yung mga may isang. Shout out pala sa idol ko si PK. Sir PK, shout out sa inyo. Sana mapansin mo naman yung comment ko doon sa sa isang vlog mo na kumakain kayo ng something na basta kumakain kayo. Kasama mo si commander mo. Sana mapansin mo naman ako. Shout out mo naman ako sa next video mo. Proud ILOCANO, Sir PK. Paano yan? Mga kabsat, konti na lang. Magtatagumpay na tayo. Parang yung pagmamahal ko lang, nagtagumpay. Yan talagang buhay, mahugot. Nahugot ang buhay. Manghang. Pero masarap. Mga kabisat, sabihin nyo lang kung anong pwedeng lamunin. Puro na lang kasi mukbang eh. Ang salitang mukbang yata, hindi naman natin salita. Mas masarap pa rin lumamon. Lamon yung tawag dito, lamon. Konti na lang. Makakaahon din tayo. Parang pag-ibig lang yan. Minsan nasaktan ka. Pero kailangan mong sumugal para magtagumpay ka sa pag-ibig mong inaasam-asam. Parang pag-ibig ng lola ko sa lolo ko. Nagtagumpay sila. Pero sa lolo ko pala, sumalangit na yung kaluluwa. Pasensya na, hindi tayo nagpang-abot. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Namatay ng lolo ko. Wow, mga kabisa, konti na lang.
Siyempre, kailangan nating simutin. Hirap kaya magbukid. Dapat ang pagkain, hindi sinasayang. Kasi hindi biro magtanim. Ang magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. So, di tagumpay ang Team Lakay. Well, inom tayong tubig. Ay, salamat. Salamat na po. Nabusog man da taon. Kasi ano, hindi pasen. Tapos na. May nanalo na. Ngayon, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ana pelor oray mo ngay, kabsat. Pindutin mo na, di subscribe na. Kaya na di bell button. Oray, adya lang titulong nyo kinyakon. Kaya nagpaspasalamat ak kinyayo amin. Na padak na ILOCANO. Kakabsat. So, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa muli. Lakay Eric pala. Sa mga bago pa lang sa akin channel. Huwag niyong kalimutan. Lakay Eric. Mga kakabsat. Hanggang sa muli. Apo. Ti. Kinya tayo amin.